ganda. Hanggang kailan kayo dito? Maganda lang. Ang ganda naman ito. Magkano ito? 190? Ay, isa kahapon lang. Hanggang kailan kayo dito? Hanggang 21 pa. Ano, umabot sa sweldo? Sweldo na ba? Ang gaganda oh. Ito, magkano ito? 550? Ang ganda oh. 190 isa. Ang cute oh. Alin? May paalam ako, pwede daw mag-video. Mag-post ko sa Facebook para maraming pumunta dito. Hanggang 20 lang yata. 20 lang. Pinaalam ko. Sabi ko magbibideo ako. Itong gusto ko. Ito yung ano. Magkano po ito? Ganito? Maganda rin. Career siya, ma'am. Isang daang 500 ah. Yes po, ma'am. Hanggang 450 tayo, ma'am. Yes po, ma'am. Hindi ka lang makakita niyan. Ang cute niya na yung cute. Mabango ba? Scented. Amuyin mo.